naayaan na magdagat biglaan. Nag-aaya yung supervisor namin kaya pasyal tayo sa dagat. Ayan na oh, ready to beach. Tara na. Long. Tara nga Long. First time makapunta dito sa sa Kubar Beach. Mamasyal kami doon. Tara guys, sama kayo. Ayan, dagat-dagat. Vitamin C. Pagbabad na naman ng dagat ng mga Saudi boys. Guys, on the way na kami. Papalamig kami sa dagat. Al-Kubar, Saudi Arabia. Lagi oh. Ayan. Assalamualaikum. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me. The following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, turning losses into... Ang ganda ng mga cottage oh. Simentado. Sa atin anak. Guys, nandito na kami sa dagat. Medyo madilim lang doon eh. Ang ganda ng dagat, ang linaw. Tsaka high tide. Maganda maligo. Ayan. Ganda yung mga cottage nila dito, simentado talaga oh. Tapos free yung cottage. Kung sa Pinos to, magkano kaya to? Ano guys, yung mga kasama ko. Laom dong? Ha? Na? Hindi mainit no. Alimasa ko? Mama ako na no. Di. Di lagi. Kasi may duot na to ani. Ha? Sinilas. Dala ko gloves ga. Oo. Mainit to. Oo, on ko. Hindi mainit. Marami palang alimasa guys. Pala dito guys. Octopus. Di. Octopus. Wala dikya. Bukya. Bukya brad. Dito yung Awan katula ano Makati yan oh. Sino Makati yan? Ha? Makati yan eh. Hindi, pwede yung ano yan. Yan oh. Yan. Yung jellyfish. Oo. Ayun, ang dami pa dun oh. Laki oh. Uy, jellyfish deh. Ah, dir dong oh. Dong. Alimasag dun oh. Punita din dong. Naro. Dakso nagtiin. Dili na siya mga aplong. Dili, punita dong. Naro dong. Hey guys, nakauli kami ng alimasag. Ano yun to pag ano dong? Kana, likod dito luyo. Guniti. Kana.
Gupting luyo. Ang dito. Look mo kuha ni, eh. Gupting kuan ang tinilas. Idoot. Ay buhay ha. Ano pa doon? Lati. Lugana eh. Ito mo kuha ni. Dakpan, iwag ko sa'yo pagkakudong. Meron na. Sa'yo pagkakudong. Kwarto ko sa dong. Ay dong eh. Diyan na. Tay dong oh. Higtan. Asa to sa? Tay uy. Sa bawang ni sino? Ha? Oo. Wala noon. Ada raw. Dili na sa dagan diyan sa dong. Kita na mas balas no. Oh, Ha? mudagan to basta pero dito makuan. Dili na ka diri. Atay ay. Pasigay. Atay basa tong cellphone na nila. Pura dito. Asa? Paduulang ko ano. Loh, yung buhay guys oh. Jili is. Chili fish. Ah, jili is. Jili is. Asa? Gamay mo dong. Hindi ano yan kasag. Oh. Ano dong? Miti dong. Kana yang luyo. Inadong oh, karing dako oh. Ayan ang gamay. Dong, gunit dong. Ang luyo, ang likod ko ano. Kanang likod dilay kapaka na na. Kanang likod kana. Kani? Oh, kana dia likod. Sige, gunit eh. Di, gunit itong laong niya pod. Kana. Sige. Kani? Oh. Gunit eh. Ayo buhi ya. Sige. Oh, di ka kuha na na oh. Oh, tanawa. Yan siya kaabot. Oh, di nakaabot. Dala dito. Ano lagyan dyan? Ha? Daming ano guys. Daming alimasa. Meron pa dito eh. Asa na yung... Ano, maka ano tayo nito? Makaulam oh. Maganda pala dito eh. Maraming ano eh. Dito pa oh. Kahit maliit ka, dalihin kita. Sige. Ganina na dong, nakakita na ko. Katong pagkuhan niyo ba, nalupo na siya. Tara yung. Sige, ganito yung luyo. Asa mo kuan ni? Di, luyo ka. Di. Oh, diri ko? Oo, di. Sige. Ang kana, ganito eh. Asa bali? Di, lagi. Bali. Di, na din pala pa ako. Ha, ano? Kuha na ng kuha, kana. Manay lawas niya. Sige. Oh, Okay na. Okay na. Sige. Ay, gadlock, di nakaabot lagi. Sige. Sa pila sa. Sige. Sige. Okay. Oo. Ganda dito ma. Grabe guys, ang daming limasag pala dito guys. Tiba-tiba kami ngayon dito. Oh my God! Wow! Ay dong. Bis na palilihod na wala ko limasag. Hindi ko tayo pag nakasampu na to. Oo. Ilang piraso na ba? Marami na? Wala tayo 1 kilo. Yes, yun yung huli namin. Ilang piraso daw? 6. Aray. Mutungar man manuol rin eh. Mo lagi. Di raw katikar kay dako. Ko kayo oh. Eh dong.
Nali dong. Isa. Kana. Ada luyo. Agay, kasakit sa bukog. Sakit kay bukog niya sa. Hit. Isa. Gunit lang ganti ilawom dong. Ha? Pwede rin yung gunitan na ilawom. Ah, kani. Pwede rin. Yung mga kamot ba? Ah. Okay na. Okay. Pwede rin ay ano kanino? Kana. Ang kamot niyo. Kusugan pa ako. Sige. Tara. Kuyog. Oh. Laki ng huli namin guys oh. Ipatumba, ipakuan siya para di mulagan. Bangon talaga siya oh. A few moments later. Ayan guys, ang dami na naming huli guys. Oh, Tungaw. 2 kilo na. Anong luto niyang bukas dong? Ano to? Ginataan. Ah. Ang dami pala limasag dito guys. Ano? Ngayon medyo nagutom kunti kaya kain muna. Snacks muna. Ayan guys, lilipat doon kami sa kabila kasi wala nang mahuli doon eh. Punta kami doon sa ano. Yan. Marami na ba? Di makita. Ligo na kami guys. Mamaya naman. Yun guys, tapos na kami maligo. Daghan ng alimang. Kaso si sir hindi nakaligo. Hindi nakadala. Nakalimutan ng ano, Sir Pad. Walang short. Ako nakaligo, walang short na baon niya, nakatawi lang. Tayo dyan, para tayong ano nito. Nakatawi lang. Yes, uwi na. Dali yung susi. Susi sa. Uwi na. See you next time, Half Moon Beach.